Sa ating programang Usapang Baboy dito po yan sa Radio Misdag ni Pod. And kasama niyo po ngayon si Daddy Sam. Ay yung daddy sa kahilinang na diligwapo di Podmaot. Pero totoo kilang, di ba madala naging smile siya dito ko ani. So sa lahat mga kamisdag natin ngayon na nakikinig sa 95.9. Good morning, good morning, good morning, good morning. Bangon na po lahat. Bangon, bangon, bangon na hoy! And of course, may bisita po tayo dito ngayon sa ating himpilan. Sa lahat ng nag-aalaga ng baboy ngayon, sa tanan-tanan nga nagbuhi o baboy diha, hala, sige, paminaw, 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 oy! So, kasama po natin ngayon ang ating bisita po, galing po sa Hinaco po, yung Univet Nutrition and Animal Health Company. Wala pong iba, ang ating trade marketing of West Mindanao. Wala pong iba si Sir Darren Delgado. So, good morning mga kapigula. So, welcome po sa Usapang Baboy sa radyo. So, stay tuned lang mo mga kaidagantang mga malaman din ba? Sa programa na ito. So, lahat ay mga question and answer. And then, paminaw lang mo, ay lahat ay mga prices, no? Okay, so, pagpasensyahan na po natin lahat, mga kabisdan natin, si Sir Darren po talagang mag-listen pa siya, mag-lesson na lang. Talagaan eh. Okay, so, hindi pa rin maklaro dyan. Okay, so mga kabisda po, dito po Sir Darren po, yung representative po natin. Siya po yung trade marketing dito po sa West Mindanao, sa Hinaco, sa Univet Nutrition and Animal Health Company, mga kabisda. So, pasensyahin sa ninyo ha, dili kayo siya makakuha, dili kayo siya makabisaya. So, mga kabisda, later on mga kabisda po, tatawag ko si actually celebrity doctor po sa si Dr. Alan Valdevilla po. So sa lahat mga kabistak natin dyan, station po sa ating programa Usapang Baboy po, dito po yan sa 95.9 Radyo Bisdak di Poland. Dagang salamat, Madam Mogib niya salamat. Diyos mabalus. Daggal di pagyamanan. Maraming salamat. Pinasasalamatan ng Tigrola ang inyong pagmamahal at pag-aalaga bilang hog raisers. Kaya tuloy-tuloy kaming maghahatid ng produktong makakatulong sa inyong pag-angat sa buhay at pagbusog sa bayan. Salamat na walang katapusan. Salamat mula sa Tigrola. Mabuti yung kinakaulo ko. Totoo sinasabi ko, Hello, sir. ang pinakaabot kayang Tigrola, binili ko na. Katunayan o. Okay, Tigrola Vital, yan ang namin Pilipan. nagpela po tayo, sir. Nutrition at Tigro Builders para alaga natin extra malaman at may dagdag din. Sir. Kaya Madungog na nato ang kuhan. Madungog na nato ang okay? Sa Madumog ba na 60 na? madungog na siya. Humphreys, lamang ka sa abot kaya. Buwan. Okay nga, balik po tayo sa ating programa ng Usapang... Okay, balik po tayo sa ating programa ng Usapang Baboy dito po yan sa 95.9 na Radio Bisdag di Poland. So, wala nang patumpik-tumpik pa, sure na good name. Okay mga kabisdag, so andito po si, ano po yung dapat natin malalaman kung paano po tayo, paano natin bigyan halaga ang pag-aalaga ng baboy. So dito po natin malalaman kung ano yung mga techniques na dapat natin gawin at ano po yung dapat natin ipakain kung paano ang lalagong ating mga negosyo. So mga kabisdag, walang hindi na po natin na patatagalin pa. Makakausap po natin ang ating celebrity doctors po sa Agri-TV po yan. Si Doctor of Veterinary dyan po sa may Los Baños. Sa tayo madumog siya. Okay, so ating po makakausap po. Live po yan from Manila po. Ang ating celebrity doctor sa
Yan po sa isa po siya celebrity doctor sa Agri TV mga kabisdak, no? Doctor of Veterinary dyan po sa Los Baños, no other than Dr. Allen Valdi Villa po. Isa pong Technical Services Department po sa UNACO mga kabisdak. So sir, okay sir, good morning po. Good morning din po sa lahat ng nakikinig at ating po mga kapigulang magandang umaga po. Okay, good morning po sir sa ating welcome po sa ating programang Usapang Baboy dito po sa 95.9. And sir, isang magandang umaga po, and then ngayon po mayroon tayong bagong programa na ihandog para sa mga bayani sa larangan ng agrikultura, ang mga nag-aalaga ng mga baboy or swine raisers sa ating mga kabisda ngayon. Ito po ay Usapang Baboy sa radyo, kung saan pag-uusapan po natin ang iba't ibang kalaman tungkol sa pagpapalago ng ating mga negosyo o pag-aalaga ng baboy. Kasama ko sa booth or nakapunpatch po tayo ngayon sa kabilang linya na ating isang veterinaryo, nutritionist. Siya po ay walang iba kundi si Dr. Allen Valde Avilla po sa UNACO o Univet Nutrition and Animal Health Company mga kabisda. So, sir, good morning. Good morning po. Okay, so dito po tayo ngayon sa ating programa, and then pilot episode po natin ito ngayon kung araw nito. Every Saturday po yan from 6:30 ng umaga hanggang 7 o'clock ng umaga. Na 6 na buwan ay matutunghahan ninyo ang Usapang Baboy sa radyo dito po lamang sa ating himpilan sa 95.9 Radio Bisdak Dipolog. Hello sir. Yes sir. Okay, so Tama po sir yung ating pong programa po ngayon. So ito po ay pilot episode nga. So hopefully po tayo po ay makatulong sa lahat po ng nag-aalaga ng baboy. Ito po ay handog natin ang number 1 beef sa buong Pilipinas. Ito nga po yung ating Pigrolac Premium Hot Beef. So, sir, kumusta po yung ano natin dyan? In behalf po sa ating pandemya, kumusta po yung ano natin dyan sa Maynila po? Dito naman po, medyo, alam naman po natin, medyo kailangan pa rin natin mag-ingat. Ano po? Pero kasabay din po kasi ng COVID-19, kumakalat po ang COVID-19 ngayon dito sa Luzon, pero meron pa pong isa kasing sakit na kumakalat din na mas medyo importante rin sa mga nag-aalaga ng baboy. Ano po, ito po yung African Swine Fever o yung akong ESF. Kaya ako ngayon, sir, ang topic po natin paano ngayon na pag-uusapan ngayong umaga ay no to ASF and no to soil feeding. Okay, so maraming salamat po. So, sir, dito po sa ating programa ay magkakaroon din po tayo na mamaya ng ilang mga katanungan para sa ating mga kapigulak. At kung sino ang makakauna sa pag-text ng tamang sagot ay magkakaroon ng plus gift pack mula sa Pigrolac. Ito po yung Pigrolac hotline natin. Pwede po kayong tumawag sa 0917-804-7716. Sa lahat po ng mga kabisdak natin ngayon na nakikinig, pwede po kayong mag-dial once again dito po sa 0917-804-7716 po yan mga kabisdak. So sir, ano po yung matatanggap ng ating mga ano natin? Yung mga may malalaman ba sila plus may matatanggap pa sila sa Pigrolac? Meron. Ako sa ano po yung Meron tayong mga premium, no? Sa lahat ng magte-text, meron tayong mga Pigrolac gift packs, no? So, later, after ng program, check natin, no? Okay, so ngayon po, sir, ayan, so ngayon ano ba yung topic natin para sa ating mga Pigrolac ngayon, sir? Okay, African Swine Fever. So, ano po yung ESF, sir? Para malaman po ng mga, ano natin, yung mga kabisdak natin, ano po yung ESF na, yun mostly po yun po yung main na problem po natin ngayon sa lahat ng mga baboy. Ano po yung ESF, sir? At bakit yung ESF ay yung prime na problema ngayon sa ating mga baboy, alagang baboy?
Mhm. So, ang ESF po ba ay pwede po makahawa ng tao? Hindi po ito nakakahawa sa tao. Wala po itong epekto sa tao. ESF po ay sakit ng baboy lamang. Kaya safe pa rin po sa Pinoy pork. So, napakadelikado po pala yung ESF. So, ano po yung, may ano po ba tayo, modes of transmission tungkol po dito sa sakit ng baboy? Or bakit mabilis yung pagkalat dito sa Pilipinas? So nasabi nga po natin kanina yung direct at indirect transmission. So ito po yung mga patay na nakakahawa at nagdadala ng sakit sa ating farms. Maaari po itong makuha through direct contact sa baboy na may sakit. Maaari rin po itong makapasok sa inyong cars through kaya ito na contact. Tulad ng tao, bisita man po yan o yung mismo may-ari ng farm. Sasakyan, pwede rin po magdala at animal at mga contaminated na gamit na dinala sa loob ng farm. Maaari din po sa pagkain. Kaya nga po sinabi natin kanina na no possibility feeding kasi pakain baboy po lalo na po hindi yung niluto. Maaari po sa magdala ng ESF. At kahit po yung commercial feed na ginagamit natin, kung ito po ay gumagamit ng contaminated na raw material, mga pork meat, maaari rin po ito magdala ng ESF sa farm. Okay sir, paki-explain nga po sa lahat ng nakikinig natin ngayon. Ano po ba yung swill feeding? Ito po ay napagbibintangan na ito yung naging sanhi ng pagkalat ng ESF Rizal Province mula po nung last year na pumutok po yung ESF. Karamihan po ng tinamaan dito ay backyard farms kasi napaka-common po kung alam na napakain ng ating baboy kaya doon po nagsimula yung ESF. Sir, dito po napaka-common po yung swill feeding po dito, especially sa lahat ng mga backyard raisers natin. Napaka-common itong ginagamit yung swill feeding. Kaya nga po, ini-encourage natin na yung sa ating mga racers na pinahasan po muna magpakain ng kaning baboy para po medyo maiwasan natin yung pagkalat na ng ESF. Meron na rin po naman na inilabas na executive order ng ating pundi na pinagbabawal talaga pagpapakain ng kaning baboy. So para maiwasan po yung mabilis na pagkalat ng ESF. So since na parang bawal na po yung pagbibigay ng mga yung lamaw po, your swill feeding, ano kaya yung dapat nating gawin para maiwasan natin yung ESF? Aside po sa, syempre, effective na biosecurity program. So, security po, medyo malawak na topic pa po yan na mas maganda mapag-usapan din natin sa mga susunod, ay iwasan po natin yung pagpapasok sa farm ng mga bisita, ng mga sasakyan, ano po. At syempre, may iwasan din po ito sa tamang pagpili ng pagkain. Ano po, dapat ang pagkain po natin ay premium quality at saka syempre safe po siya sa ating mga alagang baboy. So, mas maganda po pili natin yung Pigrolac Premium Hog Feed kasi ito po ay nutrient density na feed na nakakabigay po siya ng mataas na antas ng nutrition sa ating mga alagang baboy. At syempre, safety po siya. Meron din po siyang laman na pig group leaders, ACS, at saka C-factor. So, ganyan po tayo sa Pigrolac, lamang at sa malaman. Okay, so wow, napaka dito po lahat mga kabisdak natin nindot gyud kayo gamiton ning atong Pigrolac Premium Hog Feeds, no? So sa lahat mga kabisdak natin diyan, Pigrolac Premium Hog Feeds na po tayo. And sir, sa ating next na sa ating next na question, mamaya-maya po ay hinihintay po ng ating mga kabisdak mamaya kung paano po sasali sa ating mga katanungan para makatanggap sila ng ating mga mga gift pack po. Yes, sir. Para po naman sa questions, meron po tayong Q&A. Mag-text lamang po ng inyong sagot sa ito po number na ibibigay natin, 0917-804-7716. Ulitin ko po, 0917-804-7716. So, ang pinaka-unang tamang sagot po ay mabibigyan ng Pigrolac gift pack. So, ang format po ng inyong text, bigay lamang po ng buong pangalan, complete address, at ilan po yung alagang baboy, and then yung sagot na po. So, i-text po ito nung sabihin natin na numero kanina. Kung ready na po ang ating mga kapigala, ang tanong po ay ano ang ibig sabihin ng ESF? Okay. Ano po, ano ang ibig sabihin ng ESF?
Okay, so sa lahat mga kabisdak po natin, mga kapigrulak po natin ngayon na nakikinig. So ito po yung tanong natin, anong ibig sabihin ng ASF? So kung sino po may mga alagang baboy dyan, just send your name, yung pangalan niyo po, address, yung kung ilan po yung alaga nating baboy, at isend niyo po yan sa 0917-804-7716. So, yan na po muna sa ngayon. Magbabalik po tayo mamaya-maya sa ating programang Usapang Baboy. Dito po yan sa 95.9 Radio Bisdat Dipolog. Si Kuya Hingo, pasingit lang po para sabihin na hits na sa kalusugan ng baboy. Nakakawala ng gana, nakakabagal ng paglaki, nakakatagal ng bintahan. Kaya dapat mag-new best ever Pigula Premium with advanced cooling system. Bawas sa init sa katawan para lagi kailangan. Para mas malaman. Oo, sir. Sa pagadiyan kasi hindi nasunod yung script. Kaya medyo diskumpiyado ko yun. Lamang ka sa malaman. Now back to Hello. regular program. Si Kuya Hingo, pasingit lang po para sabihin na hits na Nag-trip ako sa bisdak, sa Cheng. kalusugan ng baboy. Nakakawala ng gana, nakakabagal ng paglaki, nakakatagal ng bintahan. Kaya dapat mag-new best ever Pigula Premium. Mas ibalik ko kausap tong pag anak sa lambit kay gusto ko kuha na yun. At malusog ang katawan. Suportado pa ng Nangyay naman take sana kayo ba? new Pigula Ang problema ano ron, kasi sila mo text eh. Ipater man ako ako. regular program. Smart. Salamat. Madam, Sa ato man itong number nga mag-text. Okay, kaya kan sama-sama wala naman sa amin. Ibalik-balik lang. Di ba man na nila ma-register dayon ng nambira? Di ba na makuha dayon ng nambira? bilang hog racers, kaya tuloy-tuloy kaming maghahatid ng produktong makakatulong sa inyong pag-angat sa buhay at pagbusog sa bayan. Salamat ng walang katapusan. Salamat mula sa Pigula. Parang hindi niya na natin ito masulog kasi parang mas nakulang na kasi dito eh. Ngayon, so dito na tayo. Ano kaya sir kung ano tayo? Ano? Yan, dito pa nakastanda pa sir. Yan, ako sa video, wala pa tayo. Kaya pa. Baka kahit na next week i-announce yung video. Tayo. Each slide na lang sa each slide. Dito na pa rin tayo. Okay, balik tayo sa ating topic natin ngayon. So, para maintindihan po sa lahat ng mga kapigulat natin, sa lahat-lahat po ng mga hog racers natin dyan na naka-standby po ngayon, sa lahat-lahat po na nakikinig. So, dito po tayo sa ating programa ng Usapang Baboy, dito po yan sa Radio Bisdat Dipolog. And of course, kasama niyo po ngayon si Daddy Sam, and of course, si Sir Darren Delgado, at of course, ang ating Doctor of Veterinary, Dr. Allen Valdiavella, mga kabisdak, mga kapigulang natin nakikinig ngayon. So, may topic na naman po tayo ngayon. Sir, andyan po ba si Sir Dr. Allen? Okay, Dr. Allen, so ito po yung katanungan po natin ngayon. So, paano po ba maintindihan ng ating mga kapigulak kung anong ibig sabihin ng immune enhancer and feed mitigant?
Mm. Ito naman po ay another special ingredient na bago sa ating feed. Ang ginagawa po nito ay pinipigilan ang pagkakaroon or contamination ng bacteria at virus dun sa mismong feed. Ano po? So, ito po ay hindi limited sa ASF virus lamang. So, pati po bacteria at iba pang mga viruses na maaaring kumapit sa raw material. So, ito po ay pinipigilan ng feed. Mhm. So sir, ano po ba yung ibig sabihin ng feed mitigant para sa kaalaman ng ating mga kapigulak ngayon? So yung feed mitigant po, siya yung dinagdag talaga natin siya sa feed. Pinipigilan niya ang pagdami or contamination ng virus bacteria doon sa loob ng ating pakain. So para at least po, sigurado tayo na safe yung binibigyan nating pakain doon sa ating mga alaga. Mhm. So nababawasan natin yung mga maaaring magdala ng sakit pa sa ating loob ng ating farm. So meaning Pigrulat Hog Feeds is a very safe feeds for our pigs, no? So ang ano po lahat po ng mga kapigulat natin ngayon ay gusto po talaga subukan subukan ng ating produkto ngayon, especially ang Pigrulat. Para po safe ang kanilang mga baboy. Lahat-lahat po ng mga kapigulat natin. Yes, sir. So, effective po sa pagtitigas natin. Ano po, ang ating po mismo mga planta ay nag-fix din ng biosecurity. So, para po maiwasan din natin yung contamination sa labas sa loob ng planta, sa labas ng sako. So, yun na po yung ating dinagdagan pa natin sa mga feed mitigants at saka immune enhancers para po mas makaganda natin yung mismo feed na binibigay natin or pinapakain natin sa ating mga alaga. Yung feed mitigant na ito, additional po na function niya po, kahit po yung mga tao o yung mga feed natin na nakadisplay sa tindahan, kahit ito po ay buksan, tuloy-tuloy pa rin po yung protection ng ating feed mitigant. So ito po, kahit po medyo magkaroon ng medyo madumi po sa labas, so may protection pa rin po yung feed natin against contamination ng mga mikrobyo. Okay, so good news, no? Napaka-mayugit ni atong yung bagong ingredients natin sa Pigrulat Hog Feeds. Very timely, especially ngayon na may ESF problem po tayo ngayon sa ating bansa. And then, dapat nating piliin ang Pigrulat Hog Feeds para healthy at saka protektado yung mga baboy natin sa mga sakit para din sa ating mga hog raiser na gusto pong makaginansya po. Yung silbi, yung may ano po tayo, may income po tayo. Mm. Okay, so sa lahat ng mga ano natin, inyayayahan ko po lahat ng mga kapigulak natin, mga kabisdak natin na subukan niyo po ang ating produkto, ang Pigrulat po. At kung saan po, dito niyo po mararanasan, dito niyo po ma-experience kung paano lalago ang inyong mga alagang baboy. Dito po yan sa, makinig lang po kayo dito sa ating programa, Usapang Baboy, dito po yan sa Radio Bisdak po, no? And then kasama po natin yung Doctor of Veterinary po from Los Baños po, Dr. Allen of Valde Avella, at saka si Sir Darren Delgado po, kasama pong trade marketing dito po yan sa West Mindanao sa Univet Nutrition and Animal Health Company. Wala na pong iba po tayong pipiliin na ito pong Pigrulat po. Ang Pigrulat ang number 1 ng ating mga hog raiser. And then, yes sir.
Oh, ayan, sigurado marami po tayong natutunan sa ating mga kapigulat ngayon. And of course, meron po tayong i-announce po natin ngayon yung ating first winner po sa ating question kanina. Ano po ba ang ibig sabihin ng ASF? So Sir Darren, ano po yung, sino po yung So, yung ayun no, congratulations sa unang texter natin, no, si Ma'am Renaline Boroy from Minlasag, Sibutad, Zamboanga del Norte. No? So, merong isang baboy. So, ang sagot niya ay tama, no? Congratulations! Okay, congratulations! Si Miss, sino nga po yun? Renaline Boroy. Renaline Boroy. So, congratulations, Ma'am Renaline Boroy. And then, Santa So, mag-ano na lang tayo, ma'am, kontakin ka namin, then, para may award namin yung prize mo, no? Okay, so Miss Renaline, okay, tatawag po si Sir Darren para po ma-claim niyo po yung prize niyo po kung saan niyo po ma-claim. And then, sa lahat-lahat po, ninyayahan ko po lahat na makinig sa ating programang Usapang Baboy. Dito po yan sa Radio Bisdak. And of course, sa lahat-lahat po na nakikinig ngayon, maraming salamat po. And habang nagantay tayo na ng iba pang mga next Saturday nga pala, maririnig niyo po yung Usapang Baboy dito po sa Radio Bisda from 6:30 in the morning until 7 o'clock in the morning po yan. Walang iba kasama po natin ngayon. Kasama pa rin natin si Sir Darren Delgado po, ang ating Trade Marketing West Mindanao sa UNACO, Univet Nutrition and Animal Health Company. And kasama po natin si Dr. Allen Valde-Avella, ang ating pong Technical Services Department, ang ating celebrity doctors from Agri TV, Doctor of Veterinary. Diyan po sa may Los Baños. Sir Allen, Doc, nga pala, I'm sorry. So may dagdag po ba tayo sa ating mga nakikinig ngayon? Okay. So sa lahat po ng mga kapigulat natin dyan na nakikinig, pwede po kami mag-text o tumawag sa mga katanungan po natin para mabigyan po ng sagot yung mga katanungan natin. 0917-804-7716. Uulitin ko po, 0917-804-7716. Yan po yung hotline po natin sa ating programang Usapang Baboy sa Radio Bisdak. And of course, mga kabisdak, no? So, sir, Doc, may ano po tayo? May parang may kunting karagdagan po ba tayo sa ating mga nakikinig ngayon? Okay, so mga kabisdak, parang wala na po tayong oras. So, inayayahan ko po lahat. Next Saturday po yan from 6:30 alas 6:30 sa Kabuntagon hangtod alas 7 po. No? Tanang mga kabisdak, gusto na itong hibalaan kung saan na ito pagbuhi sa atong mga binuhing baboy. Kung saan na ito pag dako ginansya. No? Makaginansya tag dako. And then at the same time, dili po ta, layo po ta, makaiwas po ta sa sakit nga ESF. No? So magpigrulat ng mga kabisdak. Available po yan sa lahat ng mga aggregate supply po dito sa Dipolog. Lahat-lahat po mga kabisdak ay pangutana lang mo sa atong mga staff, mga kabisdak, kung unsay mga atong madawat nga madawat na to nga mga nindot na itong madawat gikan sa atong produkto, ang pigulak, mga kabisdak. So, wala na po tayong oras, mga kabisdak. And then, hanggang sa muli, Doc?
Okay, maraming pong salamat Dr. Allen Valdiavella, ating Technical Services Department, ating celebrity doctor sa Agri TV, from the Doctor of Veterinary. And of course, ating Sir Darren, maraming salamat po sa inyong pagbisita po dito po sa ating himpilan. Sa lahat ng mga kapigulak natin dyan, good morning, maraming salamat po. And then, God bless us all and maraming salamat. Para ma-final. Okay lang. Isilbi yung nangyari sa pagkatiyan.